Idi kalman laeng. Programang nging kapakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman lain. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rin ti surat, iti kalman laeng ti pakasalitaan, ni pagkayam ti nga Freddy nga Napolwan, pagsisinoblatan, konan na to'y, napananantay, timsongdan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong naming, tanagring ti cellphone ko. Ni Edward, manong naming tawag. Sinong bata? Paring Edward, adan sagad di good news Kahit mo ka diti pulutan nga adubong nga karnet banyas pare. Oh, nurek na napatilmon. Kahit ko abay, eda, makan. Inutoy. Imbaga na no sa dinno manon nami, kasi lang kabisado rin ang lugar. Ag-tricycle ka pare, ibaga mo si tricycle, ha? Di pagilasinan. Amo na. Maudi. Dead end. Basta, nung maungpot mo na kalsada kag pamyanan, dadya akin amyanan ti daya nga balay, isut ayan ko. Apa nga madakad ta? Ada makan dito eh. Makan. Wang. Ada makan, ada pa mainom, ada pa mapulutan. Makan. Sulitak. Nyakit din na ya. Umekan. Nakayat mo agad pasublatan ka to. Na? Pasublatan na? Nga na. Nakursunadom ni Carol agad. Si kamot ko na. Sumublat ka. Pagsisinublatan ka ron. Loko ka. Datat ko nakang kamit. Naloko ka launay ka naging babae pare. Sa mo kit ipasublat. Kito ano kas pagkarigan takayat mo. Jakla kayat nga iabot. Dati kukwak itinalpasing nga da simbrek nga itiabot. Para makita. Abay kakidin. Sige umayak gaboy iti ka adubo nga banyas. Yung jak kayat. Jak umay dita nga mang sublat ka rete bagbaga mga babae. Sige nga rin. Umayak kon. Sige. Orahin ka. Manong nemi nabayagan nga maamok ni Edward. Nalaing ti chicks dito eh. Awang pilpilyan na. Taip no labsam tek sa umanong nemi kat no paldaam danyog kat arakupad na kinud-kinudan. Kasta ti karig na manong. Irin to tasyak manong nemi talumot palakid di ati nagbaling nga girlfriend ko. Idadaki ti college, may sa siyak iti ng virginize kan kuhana. Yung dinagraduar kami ti college manong nemi na pa nagtrabaho sa Manila. Nang lipat mo ito, first love ko. Second love ko, manong nemi, nagtrabaho ako ng mga obisina. Nababala kami ti pwestok manong po ng jak nakapay makaala iti bukod ko nga service car. Sabay sa manong nemi, awang pa'y asawak siyempre, kapot tapagbasbasaik ti duwapay akakapsat ko. So medyo poor. Nakurapay kita. Isweldo, edad ko kininanang, tareta akwarta, mabalimat nga pag-grocery na, uno saan kita idulin na, tanong dumawata, kita ikanak mo. Kaya nga sweldo, ti binulan, manong kinsenas kin katapusan, kaya isupay ti suserenda kiti duwakapsat ko, ngagpadpada da nga dati college. First year college kin ni third year college. So nga no, mapag-graduar ko to ni ading ko nga Eva. At ang tumaten trabaho na, mabalinak to ng agasawa. Tanin tumaten Eva, ti mangituloy nga magpabasa kini Jing-Jing. Ulila kami ngamin ti ama, manon nemi ni nalanglaeng iti mangsaksakat ti panagbiyak mi. Isod ng isakad ti panagbasa. Iso nga nasingpeta.
Nakanubya gini basbasa ak kanidad na trabaho kon ngem kenay kayat na di hawayanong imitis siya naramanak mat kedi a. Kandi may katlo nga babae ti biyag ko manunay mi balo. Iso na laeng ta. Idi ibaga nang agasawa kami tiyak kayat ko nakmet. Tiyak kayat ko na. Nga batasan di siguro nga isot na ikari. Nga itagdama idi manunay mi kat libre ak. Uwen. Awan tiagdama nga girlfriend ko. Magastos ngamin manong name na the girlfriend mo eh. Api ko na, siyempre, aglalalo no, managawis, ag dinner, gastos, sakam to ag check-in, deta. Dapi ako mamot na iso tagbayad. Ngam siya kalalaki tagbayad ah. So nga, inidjak pa lang manong name ti babae. Pagbasahag pa yung paggraduarin ni Eva. Sa akong tumanin ni Pasnik, may panggap ti babae ko na. Ngam ni Edward manong name masukan-sukat. Agpadpada kami nga pa asawa na. Manong name binunod ko ti motorsiklo, ti kasinsin ko, ti karoba, kit isot inusar ko. Arigat, tricycle isupay. Sinurot ko manong name ti address ng bagana, inungput ko deta kalsada, aking kana. Nagsardengak manong name, idi akin daya nga balay. Awan sa amin tao. Luklok ko nagsama dito ng Edward. Indahil ko tinamber na manong, uray ko lang nangig, di ba nag-ring na? Hello? Kuna nagit, mangmangig ko. Hello? Nadakot. Nadak na tayo mo. Tisango. Katamay ka na. Nadak ka taonan. Sino ka tuwam? Kating Carol. May kanong kan? Nakalukat taruangan. Lumaktaw kalatan. Ay, ilokat dumatentiri daw. Hanga nakalak. Sige nga rin. Saan nga nakalak? Kunanang tsak mo may ilokat. So, nagtugtog. Ilokat to nga doon. Saan nga nakalak? Kunanang nakalak mo. Hindi ba nga kung nga da karasakas. Di mga guyod nga tsinelas. Hindi ilokat nga tiri daw. Anong name? But, may pasabat kanyak manong name tinabanglo nga aliyo mo ket naka umis-isem tinakatay-tayag ng babae. Hi. Good evening. Ay, si ka ni Freddy? Yeah. Doon ka? Yung saan na ka makakuti manong? Naka-sleeveless manong agparparang dagiti doong mansanas na. Nako. Kan nakashort ti kumapkap. Nagsapang ti patong na. Nadyak mariro, agkatayag kami ta 5'8 ak eh. Pirin to tani, Edward manong name kat 5'4 na lang. Nataytayag dati ng babae, binso na. Sumrekan. Kasanong ako masumreka kat di mo tuwayaan. Ti pagnaat. Ilipit mo lang ito, tibagi mo na. Di mo katikayat. Nga may denes na barukong ko. Ti barukong mo. Ha? Sige, sumrakan. Kukwapo ka mong kayang ngam ni Edward. Sige. Nga nga talaga ngawayaan manong. Di ka, insiksik ko tibagi. Kit orela nasagirat ko ti duwa nga mansanas na mano. Delikado na ituin ko na. Pare. Ay! Nagkamay na kami. Hindi kasi marikasigod. Ano nga sumreka kita. Amot nga wayaan ni Carol Tiruangan. Sige, tugungan. Na. Pulutan. Nandiyan nang ilukat kang katirida sa pulutan. Nagloko kan. Kung konak lang. Yung pangko dito sirok. Hoy, karne ti adobo ka banyas kan talaga. Abay malasim mo. Malasim ko. Langar drugyam nga roden. Sweetheart. Sumangong kamat. Naanay na kababain. Umunak latar dito kwarton. Sumarikan tulatan. Wala. Sige. Yore na ka. Huwag. Urayin ka. Siyempre, schedule tayo ita. Kampi ko mga jakot. Di ka orayin. Hindi mo unay ha. Di mo unay.
ang mga no, saan ka nga makapamintalo, nawawail dak, gamot na banyas ti pulutan ko, sa kanto pulutanin ng isublat. Siguro din. Okay, excuse me, Freddy. Kinuna naman ang name sa nakinidayan. Sa naindro ti dilat ng pure. Bagta saan nga nasiputan ni Edward. Minansok ti nagpulutan man ang name jak pulos jak control at tuminom. Nakamotorsiklo ak Ang mga no, mapalolok tuminom ko. No muna ta 400 ti dalat ti ko. Ngam iso na ti kanayon mo minom. Nagimas ti minom niya. Una, anak pa ko ng kini Carol. Saan kayo nagbagay? Ano? Apay ko ma. Nagtayag iso, nagkatayag kami. 5'8 ko. 5'8 naman. Ito simbre kakarot kita pagpag-iso. Nagkatayag kami. Nag-question na ko ma. Nubas-basita kami suna. Baka matno mo mapaabutan na ko. Lo, pagpag-iso Ano niya? Pagpag-iso, no nakashoot. Pagpag-iso ka lagi di duwa barukong na. Di may mayat. Sa bagay. Kabayatan nga bay-bay work. Karakarap ka magpailig di bansanas na. Wala niya. Ngayon no, agkatayag daw. Saan na nga maikubuti ulo na. No, dikit ibibig na itiya. Na nut-nutin na kabayatan nga nakasara. Kaya wag. Di may mayat kanya. Di ba? Natayag ba, no balabat, batbatit man ti lalaki, wano babae, agbagay, agbatog dan tulata. Di man rin tumaog man Di mo na ya. Nasa ka na ka, guminom siya. Ala, matawag ka manin, tumawag ka manin, pulutan ka, inom. Dandanimin maibus manong nemi, di 4 kantos. Nakaado ti loko. Ne, indugsol na matin ti ulo na iti labinsaan manong. Ala. Hoy, Duard. Na, tulukot to yan. Umartigmat kami. Hindi tamaloktan tiri daw ti kwarto. Duard? Na, binartek mo? Saan ko binartek ha? Basta ako ka rin, tawag na tao. Nagloko mo ito. Saan ko binartek? Baka atibay ka rin. Oray, kabailak mo na pagkatin. Ta isa rin ko rin na kwarto yo. Di tabangin na kwarto, no? Di paging panamking kuha na. Sino nga takay dam? Sige. Di mo kaya? Gayam ko ni Edward. Saan nga mabali na? Ti kuka ni Edward, kahit kuka ni Edward. Kani, oray no. Inuksob na ba't din manong na may tipato na kit. Oh my God. Come on, Freddy. Ramanak mamantigayam ni Edward. Kinapuno na. Saan nakamapnak ka ni Edward eh. Doadala ko masawali ko na. Simbag ti Mike. Come on. Dito ka di pati kahit mo ikatek. Ti short ko. Kahit mo ka di kagsala. Kiti sangwalo. Gura ka. Baka makaring ni Edward. Napartek detan. Oh my God. Ginuyod nakmanong nemi. Gura ka. Gubay kan. Gingga nakastrek kami manong nemi di kwarto. Inlak na tiri daw. Sanak inarako. Friday. Mawawak. Painuminak. Sumanong nimiti mo nang nangamal alang nanam ka nang inibibig ko. Nagbanglo. Naghimas ti sangaw na. Tinilmon ko pa yung malulim. Inulit naman yan. Siyempre, kapata open ang tibarokong naman o nemi.
hinapupok ko na sa kuminasahe. Oh, Freddy, Freddy, inuksob ko mo ang t-shirt ko, manong. Kabayatan din, tanikat ko ni sapatos ko, impabakon di pantalon ko, nakalalis to. Sa ako imbaban, di brief ko, anong name nakiktuta, kidig pa rin tuming, isang mulnan, abo. Oh, takdakil kang ka, Freddy. Oh, dumating nila lagi nga naramanak, yung sa balik ha. Nagmayat, abo, sila kubra. Oh, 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 Carol, Carol, malaga nagmayat, di pa panagkunot na ko ng, ibang-iba ito ha. Kapata talaga nga mapanin tiriknak, manon name, inuksot ko sa ako yung pangato, nga, yung pangato ti ulo na sa ko yung namalan, di kitibibig naman. Sa ako yung drone, kat napaedan, iti kama, nga napadata, manon name, si magpatak ko na, kat di kiti mansanas na, titinurong ko, Freddy, Freddy, na yun, manong name, iti manang mansok, kari kiti natangkan nga parokong na. Kabayatan nga karakaram-kamat, ti maysa, manong name, madamamas pasahik, ti maysa. Freddy, Hindi madlaw ko nga iduron na ti ulok manong name yung mukon ti kayat ng asawan. Huwain manong linabsak ti plat ng buksit na ti pusag na aking gangad na niti. Opo, nakasabaw. Freddy, Freddy, Pero may ti pa ng sip-sip ko na sa ako yung sirik ti dilak, sa ako pinagkuti-kuti. Freddy, nakapapautak, iti baba manong nemi, orel na namin ito ngayong pagana. Anak mo na, Freddy, naglaing ka naman. Ori nila isurot ti patong nang ipangaton ko sa sepak manong name. Pero may nga maimasan launa. Yung pangatok ti olok kat na isait manin iti dua mansanas na kalpasan na iti agbato gan ti posong manong name imbiat kun na. Freddy. Sagad na sagad, Freddy. Errol, Freddy, pas, Freddy, pas, Freddy, Freddy, pas. Inaspasak at isot ko na manong nemi. Kaya pag isumot nga, kinayat ka tanak ba't manen, tanapan ba't manen, iti may katlogon taoy. Freddy, Sabi la si mamat manong nemi iti pumsak meten tinepak nga nakabaybayag ng inurnong kumano. Nakabusbuslun ko na. Nakaado ti rimuar. No muna takunnukunutan na pa'y manong nemi. Nagkunot tigiwat na iti baba. Nga ori na paspasan na. Carol, Freddy, kahit ko pa prolong, Freddy. Kaslawang patingga naman ng name. Nakaatidog ka no. Iti pa nakaitayod na. Asa no kat sagad na sagad manong. Sa ako palang imbaswil. Apagapaman lang manong name nga naginana kami. Nakaantapay lang. Gabata talaga nga mayan. Saan na pulos nga umlay manon nimi di pagamonte inturunak kat siyak meten tinakadata kat sinakayanak manon nimi.
Iso ka nung matirumabaw, manunimigit tinugawanak, ad-adamanin nga na isagad. Freddy. Freddy. Isina ko na Edward. Katsikan sikan tikang kanahin ko kay Ilio. Freddy. Nagmayat. Pibangonak manunimi kita. Dagiti met duwa nga mansanas na manunimi tinubra. Kabayatan nga tinugawan na. Freddy. Anak manina. Paunay. Manunimi basit laeng ti inana itinagbaitan dagiti talong nga rikos. Biliba ka talaga, manong. Adumot na nagribabae nga nagpatinggak lang ti may kadwa nga rikos. Yung sa bali ni Carol. Ibang-iba ito. Gamo siguro ti kinapangluna, kinalaing na, kinaimas na. Kalbasan di may katlo anong nemi dim saga ko. Patinggalaing dit ako na. Kahit kung di maturok. Kastilatan. Ikasanon ni Edward. Baam? Nawangan na makariing. Tsaka manam mo, italaga mawartek suna. Binartek mo. Saan ko binartek? Amokon. Inrantahan at nagbartek tapi no darason. Nasika. Di kalapmik ko. Nasayat nga gayaman nyo. Agpasublat. Taapay. Pagsisinublatan na kadi. Ito. Si kamid lang ti simublat. Baka danto sa baling sumublat. Mamet. Awantan nyaman nga relasyon ta, di ba? Saan ako tumaikawid nung mas pagarikan ta? Saan ko nakakaya? Naku. Kung di baga kang I love you. Nasikapay lang tinakarik na kidayan. May kamanuwak na lalaki di bet mo. Di mo sakit mabilang. May kalima. Kaano din mo na. Dadak pa lang ti high school. Kati. Duwat na boyfriend ko, diadak ti high school. Diadak ti college. May isa. Sasakbay nga dimteng ni Edward. 1, 2, 3, 4. May kalima ka. May kaupat ni Edward. Tsaka may kalima. Ngayon sikat kalalaingan. Sikat kaiimasan. Aman, pex man. So nandiya akong kahit ni Edward. Sikan ti kahit ko, Freddy. Sikan. So malamanin. Maturog ta pa eh. Kung gusto na pa na trick na ta maturog. Ringang kandong harad ha? Baring no. Santo pa lang makariing ni Edward. Yung siyak tim mo na nga nakariing manong naming yung sangko rin ni riing ni Carol. Suot ko rin kita ruwatak manong nami. Ito loktak. 3 daw tik. Hawanan ni Edward. Napananan ng loko. Di ba nga ta kwarto? Linoktak. Pinagsindik ti bumbilya. Oh my. Rimuarak. Awanan ti kutsena. Sorry kayem. Si kantumet ngamin. Nagbartek kantumet ngamin. Kaya gabot adda akong di tiruar, manon nami, napang ko inlock ti main door, kalpasan na sinakaya akong ti motorsiklo, kan nagawid akong man. Kaya nang tinangilokat kiri daw.
Napapa naman ako. Kaya nagpakadakmat ka na kayo. Nadaawis ni Edward. Agad tiyambok ka kita pagbihit ka. Ne? Parbangon eh. Nang, kahit ko pwede maturo. Ala, sobra ka nga rote. Napapa na mga talaga. Ito yan ni Edward. Ape ka, itaka lang. Medyo na iturog ko. Ito makaringa ako na kita. Maya ko, nagkabit ako. Sige nang, itulog ko't maturog. Kabigatan naman nung name siya mismo titimawag ka ni Edward. Hello, pare. Hello, apay nga. Muna na ako ka nagawin. Saan nga Jack ko muna kayo? Sinublat mo met na Carol. Kasano? Nabartek ka man gawin. Are, kinranta ka talaga tinang bartek. Tadya akong kahit ni Carol. Taapay. Mga numasikukak. Jack man ka kahit nga asawaan. Jack man ka kahit tagkundom. Kadi, siga iso nga, sikat makasikog kang kuwana. Pare, hamo seryoso ni Suna. Pagsisinublatan lang yung Suna. Siya ka naman ti may kalima, patsyumat. At lalaki na dahil. Sakbila mo pa, natin medyo mailiwak kang kuwana. Noon sa bali. Noon tinakaschedule kang kuwana. At adagadi gundaway nga numapana. At na makauno na kanya. Oh? Isang itay. Inayawan ka. Api nga niya. Pare, dinakmadlakad ikagura. Hanggang kagura. Pagsisinublatan nga ron. Kasta nagayem. Da kukwak. Para manakmat kang, iparaman kumot kang ka. Di ba? Pinaramanan ka ti adobo ka rin banyas. Sako pala yun, pasublat kang ka ni Carol. Pasublat? Awamat na pasamak yun ka. Awamat na pasamak yun Kasi anong iba mga sinublat ko? Loko ka. Katsakbay nga tinawagan ka. Lip-lip pas mi. Ha? Sakbay na si Mangwak ni Jin. Kaya sinawag tindagang regalo da kanya ka adobo ka rin na banyas. Ay, patyap ko mga rod nga awa mapasama. Iso nga simblat ka. Hanga ba ne? Tayo na pas kami kit nagdigos. Ana? Demas? Ari, sa mong tunululitin. Sika, nakawaywaya ako mamad ngagkid-kid ka, o rin pilitin na ka. Ngam kursonada ngagpeso la. Nalapsat ng pangluman, pare. Naimas men. Bayang, tayo na doon sa bali, ipasublat kung tumanin kang ka. Kasla ang angaw da kiti pasamak manong. Kat kamalman na nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sino nga ta? Hello? Freddy? Sino ito? Carol. Kasano nga naalam ti cellphone number ko? Dinawat ko kay ni Edward. Kana niya magang. Umay ka, ha? At din sa anak para kang ka. Ano na ito? Karne ti adobo nga banyas? Saan? Ano nga ron? Baklat na ita. Anya? Ada kami na mamuka taga-surong. Dalay nga gano. Baklat ti available. Naluto kon. Abi ka saan nga ni Edward ay bam? Awang kami kin Edward. Nagsalita kami nga na siya. Si Kaitan. Carol, di ako nga maulit dahil nga rabi. Hana? Di ako kahit nga maulit tinapasamak ka na tayo rabi ko na. Saan mo kaya natin? Saan? Tapay. Apay, saan ka nga nagganas? Super tiganas ko. Namin tlanluak eh. Idin to namin siyamak. Ay namin siyam. Uwin, naano ayam. Namin sa nga pulo ak. Upat di muna sa talo-talo. Di sa nga pulo.
Sika pala nakabasama kaktigas dyan. No ni Edward, kat mamintuwak lang di may isang rikos. No saan nan nga kanin, maminsanak lang. Amay ka na. Api kasi ito, ano ito kasi mo paspasamak tibiyag mo? Napintas ka Carol. Ada mo trabaho. Api nga, kasi la patapon tibiyag mo. No mailiwak, no kursunanak lagi hindi, kayat ko. Ima mo, masikamatin na kinlabak. Awang pa asawan, di ba? Awang pa'y. No kayat mo, agisti ka kun ka. Awan to, di ba kasublat kanya? Siksikan dolain. Ngamsaan ka matngimat patek. Taapay? Basta. Diyak mabalingayatan di kasken ka. Kasanon ang kasawa ta. Dan to makita, maamamom nga kursunadam. Baka ipasublat mo to. Naan to. Amo karod, mamati ka karod. Ano yan? Agisti ka kun ken ka. Diyak to ni paspasublat ni sa bali. Siksikan dolain. Ano na? May ka na. Saanin ko nakmet? May kang. Ano? Hindi ka umayag pakamataya. Ana? Ano to ko lang? Hindi ka umayag pakamataya kunak. Wow. Sakit but-but na mo pakamatay. Aramid dahil at nasimati panunod na. Hindi ka umayag. Glabo siya kang taray-taray ta kalsada. Sige, katawa na. Napibibiyan ko lang takinggan. Oray ka man pa, aramide, magtaray-taray, lagto-lagto kasi lalabos sa kalsada. Ano kang gangaw? Kadapat ko mga di ka gangaw. Katorin siya kanak ba gangaw? Diyakon kayan. Kakampoy mo. Kawanin naman, diyakon kayan. Tapos lamit lay ba mo nga dinakayat kapota sa anak ka na imas. Ito sang ibagabi di rabi nga na imasak. Tapos taon na pati kaing mo nga nangan. Kaan ka nga kaan. Alam na. Saanin ko nakman. Hindi mo kaya umay ko sumagpit si balayo. Kinansel ko ni tawag manong name. Nagluka kami na diyang Edward nga pa internet cellphone number ko ya. Insublat ko tinawagan ni Edward. Hello pare. Hello. Adakandan? Baklat ka no tipulutan mo kayo. Baka agbaklat ka nga talaga. Saan ko kahit di mo pansin niya? Ano? Apa di mo kayan? Di mo kaya't ngore agpautlat talo nga bulan, di relasyon nyo? Kasano naman si Kuka? Ay talaing, ha? Iso nga diyakon kayan. Apa yung mo cellphone number ko kaya? Nagpilit. Nagpagpakaasi. Nung diyak ka no ito, nagpakamatay. Diyan ko na nakanyak. No sa anak ko naman pa nagpakamatay. Pare, ano taramidek? Ang daking ka ng desisyon na. No di na kaya, hindi mo kayat, di na ka mapilit. Ngayon no kayat mo, makamo ka. Tiladaman kami, ayab mo kanyak. Oo, siya pwede pa masulam. Magmunta ko rusunadam. Saan na kamapan? Sigurado ka nga saan kamapan? Bam na siya timapan. Mas di baklan. Namunat na naglay ngagluto isuna. Talaga? Umay ka ha? Nasak matlaang sa anak ang barbartek na siyak matimang gabukin ko na. Umay ka? Paamon. Kakaiso na ako ng sublatan. Sublatan ba't manin na? Kasla ang angaw dikiti pasamak manong name. Ngayon saan ka nung anapan ni Edward karedi nga rabi bakasyon manong name Sabado. Saan kasi mo nagtipisina o mati klase dikiti duwa kamsat ko. Adagi ti likod ti balay manong name di umay nakayaban ni Eva. Manong dasang ilim. Sino? Edward? Babae nga nalapsat. Ano tinagan na tayo mag-anan? Carol. Iba ka mga wanak.
Anong ibagang awanak ka dito sa likod ko na. Mabit lang tinakayaban mo na ka. Ibagang mga awanak dito eh. Nagnak di likod. Alam, awamatin ko na. Aping hilik-hilikam ka naglapsat. Tsaka kaya tisuna. Oh, nagsayo ngayon. Nakabangbang mo naglapsat. Kaslam may isang model. Kaslam may isang artista. Nagmayat na kita yung mataan na. Naglaeng ni Manong yung nunobya na ati ko nakarod. Basta ibagam nga awanak. Nagsubli kang sadyay. Sigurado ka, uy, hindi bagam nga awanak. Ti makadakas Manong Nemi. Nagnaiti amyanan ti balay. Kat nakita nak. Freddy. Diyos ko, abing may katoy. Baga ni ading mo, ngawang ka. Andiyak na mati. So, anang likawak. Nagmagnituloy ko. Freddy, I miss you. Imarakop Manong Nemi na muna. Dito ti weakness ko na makaangot ak tibang no. Ti may isang babae. Sakit. Di na karakopan na kasta. Ipatandak. Inikal ko titakyag na Manong Nemi sa akin turon. Nagluko ka lagi turon kabay. Apat ka to. Una to di ka ba't maoras o di ka serak. So ang isa akong di may tuwing saan ko nakayot ka naklaro din. Pumana ka tuwing. Gawid ka. Agawid kan. Kaya pahala ka. Kinunak Manong Nemi kat napana ko ni Tisango. Sa timarayin ngayon madayo. Diyan mo na nasiputat lak. Napanang di balay da kasinsing ko. Oh, kasi, apay. Bulodin niyo motorsiklo? Han, pare. Saan kasi? Dito ko pa lang. Dito ay kang lemeng. Apay da lemeng am? Si babae nga ako. Mangkam-kamat kanya. Sige man pa lang tayo. Mga trust no, ang babae mangkamat kang ka. Sa batim ha. Pasabtam. Diyan ko kayat. Apay. Diyan ko kayat. Delikado ari. Nung tayo na, ito di balay. Kahit kung anong makita. Tapi na makita mo. Kaya nung nalapsat, kasi pagkarikan talaga, inukurso na, no di mo kaya, di siya akon. Sumublat ka man. Abay nga sumublat ka man ko na. Abay pagsisinublatan na yan, sinublat ko kini Edwan. Yung apag nga di mo kayatin. Mati delikado eh. Si kakasi ng kurso na andam. Sumublat ka man. Nakamagitaan. Napintas mo ito, masublat na. Tap na maliklik akong tiloko ng babae. Delikado reta. Numaasawak tikas kagkuan, anak ako, delikado. At nga 30 minutes din na palabas, siya mapasublin Manong Nemi kasinsin ko. Napana ko na. Sinapat na Manong Nemi ni Eva. Naman Manong. Apintarayam. Napananan. Nagkuyog na ni Manong Densyo. Ni Kasin Densyo. Uwin. Nagpaano da? Tsak man mo, nagpaano da? Di naman nga inyawid di balay da. Nagkapag di balay da. Tsak man mo. Sinublat na nga rudmot din. Sino ang siya babae dyan? Na minsan lang, yung pasublat ni Edward Kanyak. Diyan kung kaya na pagsisinublatan ngay. So nga sinublat mo tan ni Kasin Tensyo. Lo ni Manong. Pagsisinublatan nga naglapsat. Nakatistisente mo tilangana. Disendet langana, nalapsat ang maikaninam ton ni Densyo. Nga sumublat kang kuana. No may kanum baka adadupay, baka imbaganan lang ang sakti may kalima. Kalbasan lahing Manong Nemi, tidwa nga bulan, di agdinamag nga agasawan ni Kasin Densyo. Ano ito ko na yun, nanang? Kasinsin mo. Umuna nang agasawan ng musika. Umuna na ta. Kapag kasatar kayo man. Kaya ta, naggraduar mo ni Eva, no makaster kalakit trabaho. So, tumatin baka mo kiniya, jing-jingin na. Barbarin naman, agsabat tumatin dalan miti babae nga ni Kari para kanya. Ang saan asawaan ni Kasin Densyo? Kerol ka no, tinagan na. Kanya? Tinawagak Manong Nemi. Hello, Kasin? Hello, Kasin.
Indanon ni nanang mo, nanti, yan di, nagkasara ko, nagkasaganan. Madaman ti, panakaisaganan ti invitation. Panapaspasyan, pinagbaling nga ninong mo. Sino ni Carol? Huwag kasin. Apa ka sineryoso? Ay, ito kasuna. Kaya suna ay ito na ka? Nagkarimat. Nasisakto ka nulaing. Awan doon ti sumublat kang kuha na. Kasi, iso siguro na ikari para kanya. Panagam na malagip mo ito kas pagarigan, datot nagsisinublatan da. Nagsisinublatan mi ko naman. Ay, nagsisinublatan mi. Saan to katanga kwa? Agbalo tirik na. Tinapod nung ngayat, pare. Awan patik tinaglabas. Isot kagasat ko. Ano nakita mo kong kuha na ya? Basta. Isot na kayong labak. Wala niya man tinapalabas na. Tinasken, sisyak to. Kat sisyak to lainin. Alakit sabi ko mga kasin. Datangarot ti kahit kung aniklikan mo ito. Idi. Da ipilit na kanyak. Kanya ti amok, baka gasawa kami. Kahit makakita to't kursunada na. Taag pasublat. Ang tawad din. Alakit sabi ko mga kasin. Alawin, kita. Congratulations. Sikat ayabak ng basement ko, ha? Hana? Sikat balik ang basement mo? Eh, sino ko nga ron? O, matsabali. Sige. Basta, saan mo ito subsublatan na na? No, sino taking kuka na natan. Saan nakasubsublatan kasi? Naroon na kasinsin ka ba ba't karoon? Pati ni Edward manunemi imatendar kaneta nga kalay sa da Carol kinitensyo kasinsin ko. Makita kang bagay da mano. Ni kasinsin mo ti swerte ha. Pero pag kuno nga swerte. Kati subagbaga na kita makakita nagswerte kat intensyo naglapsat ti asawa na kinam kat awon-unay lang ni intensyo di ba? Kung nga ron. So kung kuna di mangmangin ko ni anak-anak nangayatan na ni Densyo. Handa mo nagbagay. Kwadrado tirupa ni Densyo dito nakalapsap-sap di babae ko nanda. Amata, aman. Nakay ko matagbagay ka, tagwapo ka. Da kami agad saan ka magbagay ka bata pa. 5 porak lang, 5'8" isor na, agasam ta 4 inches, nga diferensya. Inagraduar man manunemi ni Eva kada tatrabaho ng inteng maten ti babae nga naikari para kanyak mano. Inasid ka kisuna ti maysa conference ta nga natandarak. Madama iti di break manunemi. Hi. Inyawat ko rin ako ulap ko. I'm Freddy. Freddy? Yeah. Siya man ni Carol. Oh. Abay, nakikitut ka, nakangitinagan ko a Carol. Ada ka di ex mo, nga naganakit Carol. Oh, Carol. Carol nga talaga mo? Dahil ito ID ko, tapos di ka mamati. Carol. Caroline. Caroline. Palayaw ko, Carol. Sika, Freddy nga talaga. O no, Predelito. Freddy. Kasi dyan, di ba nag-amumi ka ni Carol, manunemi, katgaputa, agpadpada kami iti probinsya, napang kupaspasyari ni Suna, iti lugar da. Nabindas manunemi, di parang entertain kanyak, di iti pamilya na, kat dito ko nga amu manunemi, di naganak, kad kakabsat na. Iso tinauna, manunemi, kadakwada nga talungan kakapsat. Nga lalaki di kiti kakapsat na. Wine. Inaunak ti talungan tawen. Manunemi. Inarim ko, inaklunak kalpasan ti inam nga bulan. Injayek ti kalaysa. Kapot at ang trabaho ni Eva. Kadison ti mangituloy nga magpabasa ni Ching Ching. Kahit ko wala ta kornong. Di ka kumanat, di ka agtutor ka. Alam kami pagkanatam, kahit kung pamilya.
Kahit ko nga madaan, ti apo ko ni nanang ko. Ano, ti ka na babae? Ti pagganatan? No, no. Hanggang ganan. Kahit no kayat mo, kahit kumenten. Nagkasawa ta, nga mapasama ka na ta. Carol. Awang kantok dito balay. Freddy? Carol. Oh, Carol. Freddy. Nakapapaot manong name di pa naglanang di bibig mi. Nagbimbinalas kami. Naging nga di mi napupuutan manong name adda kami iti slend. Adda kami itirabaw ti kama. Inakusop ko darawatag manong. Kastamit kan kuana. Wow. Sabali na ito'y. Oh, Carol. Carol, matlaing tinagan na manong. Manong nemi, natangtangkan nga amang di kiti mansanas di Carol. Virgin. Freddie. I love you, Carol. I love you more, Freddie. Oh. Naging kagpadpada kami alamo-lamo manong nemi. Yung bababak, tidakulap ko, ket nagdakiwasak, iti baba, iti nagbaitan, di kiti legs mo. Baka puro-burnukin manong. Pinadas ko manong nemi nga sinurbay, no sa dinutayan ti ruangan na babayan ti may isang aramay ko. Freddy, saan na suprek manong? Virgin na talaga. Oh, nagswerte ako na. Oh, Carol. Oh, siga na talaga tinika ni para kanya, Carol. No, sika, Freddy. Freddy, manong nemi di biat kong kuno. Oh, marigatan ak. Marigatan met iso na. Namipilit ko, tanang aron. Pasensya ka na masaktan ka. Okay lang. I'm ready. Aray. O reklamasyon, manong naming na maligatan. Tapos syempre, jumbo, hotdog. O relo ko na nakita, panagluha naman nung. Sorry, Carol. Sorry. Okay, it's okay. Mamatay. Ako nang ituloy na masaktan ka. Gago ka ba? Siyempre lang aron, di mo ituloy nasaktan ako. Ituloy mo. Ituloy ko nga ron naman naman ka talaga nakairiro. Ngayon di bumaybayag manong nami. Marik na ako nga limo kayan. Kaya nang naroon na di baga nga paspasak ka no. Oh, free. Wapana ko, Freddy. When manong nami imun unang imsiyak. Oral namin duwa, sakbay manong nami nga dintenga. At kasta orin ti panang kayat-kit na kanyak manong nami. Impitlo na pa ko na. Namindua kalpasan na iti mapanin tiriknak insabat na ko na. Freddy! Kasla sa nakamapnek manong nami ngan kinitak. Talaga nga nagdara manong. Sorry, sweetheart. It's okay. Hanggang sorry. Kaya't kumuten. Naman pesanak pa yan. Diyak pa kahit nga kasawa ta. Kahit no kasto, di kahit mo. Di mo may nakpasya rin. Uno kita ta in sentro. Agpapasta. Di ka sa nanogsikog ka. Dahil tanong ka na. Kami dito ng asawaan na kung nogsikog ka. Yung nakasagana ka. Nakasagana ako. Sige. Habang nga awanak pa, hanak pa eksikog. Hanak pa lagkasar. Ngayon kayat kumanin. Freddy.
Freddy, kayat kumanin Freddy, Freddy. Awan pa'y magkatawen nga relasyon mi manon nimi idibaganan nga masiku. Kat siyempre, insa ka namin magtanaati, amin-amin na masapsapol, manon nimi ditawagak ni Edward. Pare, nasawa ako. Kat, sika ngay. Diyak pa'y na uma, pare. Ado pala dito na pagsusublatan. Sino tasawain? Ni Carol. Anya? Hindi mo nag-asawa doon kasin mo ya? Sa baling Carol. Ikaw, Virgin. Ada anak, ada si Kugnan, so ang kasal ko. Si kati best friend ko, ha? Tsaka yan. Di mo kaya? Nagloko ka. Kaya nakasinsin mo, ha? Si best friend mo. Di ba? Si kati best friend na hindi, sumaklat, sublatan. Pagsisinублatan nga, talaga di mo kaya? Mari. Maalat sa balin. Paala ka. Baring kayat ni Freddy. Ay, ni Freddy. Ni Edward ko na ko. Tinawag ka ron na name ni Edward. Ni Edward man Ni Densyo ko na ko. Di kasinsin ko. Hello, kasin. Hello, kumusta? Ay, kabulanan na ni Carol. Ano? Nasikugam? Kawan. Si kamit latakin po to? Loko ka. 3 bulan nga nag-asawa kami. Kahit di ba ka nang masikog? Di siya. Kahit na may kasyamitan ng bulan. Kahit na siya ata no si kakasin. Dahil talang no siya. Hamad na. Ano? Okay ka naman lang? Okay na okay. Naragsak kami. Nakanoon na tan, danda nagpasgay. Nag-asawak mo ten. Si kamalabas man ko, Abis kasangan ni Edward. Lakay na Si kamit lang. Sinasawa ni Carol. Ni Carol, asawak ni Carol. Carol, tinagan na. Tikat pa na kay Dran-Ranana. Nga ro. Imas ka nagtabay sa ti Carol, Marmari na ta Carol, nga matamag dingding ka. Naimas ti Carol. Da kami manon name ka ni Carol, may kadwa nga Carol, itinag-asawa. Kaya nagtultuloy manon name, iti kinaragsak mi, agramo maten, dagiti talungan na mi. Dududwala yung ta anak, da Carol kinidensyo. Idinto tamay samot palag ti putot ni Bernard, iti inasawa na matmanong. Kaya nag-istorya ni Bernard, ni Edward ko naman, ni Edward, saan ka nung virgin dyan asawa na? Siya nga rin kasuswertan na. The Virgin ni Carol II, manong. Sa bagay, oray, virgin mo saan, tinaskan ka nagpimpinatag kami, agpimpinatag met da Carol kaniya Densyo, kastamatan ka da Edward, kaya hindi asawa ng agnaga ni Tia. Cynthia. Dito nga ron, di ba kasalita, manong, nagyaman naklaon iti anos mo, naging basa, kaya sabi ko at damat na kita pagsisinublatan dito nga dumdungeg. Kita makibatak ba nito yun? Isang nga ba sila nga adal pagsaramingan tibiyag kan liwliwa kada kiti patak kaning neg. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Freddy. Thank you kaya Freddy. Iti parang surat mo iti kalman lang nga paset ti pagkasalita nga napoluan ti pagsisinublatan.